San Miguel Airport tax breaks. Ito ba'y patas? Ito ba'y unfair para sa ating bayan? Ito po ang mainit na paksang ating pag-uusapan ngayong araw dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Meron pong mga umaatikabong pag-uusap na ang sinasabi bakit biglang pinagbawal ng pamahalaan o hindi pinayagan ng pamahalaan ang mga tax breaks para sa economic zone ng San Miguel Corporation sa kanilang paliparan na kanilang itinatayo. So may mga nagsasabing dahil daw ito ay makakabawas sa buwis na kikitain ng ating bansa. Meron naman mga nagsasabing ito'y hindi magandang pangitain dahil sa iba ang mensahe na pinaparating ng ating pamahalaan sa iba't ibang mga nangangalakal at namumuhunan. Yan po ang ating pag-usapan at aralin. Una, may tatlong bahagi ito. Ang unang bahagi, yung sinasabi nating ano ba itong San Miguel Airport na pinag-uusapan? Ito po isang airport na tinatayo ng San Miguel Corporation sa may Bulacan area. Ito po isang malaking airport na napakaraming runway. Kaya matatapos na yung sinasabi nating pagsasayang ng gasolina dahil sa mas madali nang lumipad at makalapag ang mga eroplano dahil sa kanilang ginagawa napakalaking airport. At ito'y makakatulong sa pagdagsa ng turismo at mga turista sa ating bansa. So hindi lamang ito makakatulong sa mga biyahe, pati sa mga turista. Dahil nga mas marami nang makakalipad na eroplano at makakalanding na eroplano sa bagong airport na to. Hindi katulad sa runway natin ngayon, sa NAIA natin ngayon, na isa lamang ang runway. Dito sa bagong airport, napakarami ng runway. Kaya pwede nang sabay-sabay mag-take off at sabay-sabay mag-landing ang eroplano. Hindi na kayo maghihintay dahil laging delayed ang mga flight kung titingnan natin dahil sa iisa lamang runway sa ating kasalukuyang airport. Ano yung pangalawang bahagi? Yung pangalawang bahagi yung tinatawag nating economic zone. Ano ba itong economic zone? At bakit meron nito? Ang economic zone ay isang lugar na nilalagyan ng mga export industries o yung mga tinatawag natin mga service industries for international markets. Bakit ito inilagay ng San Miguel sa tabi ng airport? At kailangan ba talaga to? Sa San Miguel kasi, sa kanilang tingin, dapat may economic zone na sa tabi ng airport parang sa ganun tiyakin ang tagumpay ng airport. Kasi nga marami ng airport. So meron sa Clark, meron sa NAIA. So kung hindi nila lalagyan ng economic zone ito, paano nila mapagsisilbihan at paano nila mahihikayat yung iba't ibang mga nangangalakal at namumuhunan na magtayo ng kanilang mga industriya para na sa ganon mapakinabangan yung kanilang paliparan. Ang pangatlong bahagi ng ating pagtatalakayin ano ba itong mga tax breaks o tax incentive na sinasabi para doon sa economic zone? At bakit kailangan to? Kailangan nga ba? Patas nga ba to para sa bayan? Ang sabi ng ating mga namumuno at mga nasa pamahalaan, mababawasan tayo ng humigit kumulang 60 billion in revenues, in taxes sa mga ilang taon na pagbibigyan natin ang mga mamumuhunan na walang babayaran munang buwis habang sila ay naghahanap buhay doon. Ang tanong, tama ba to? Timbangin natin. Maaari ngang may mawawalang mga buwis sa atin dahil sa mga tax breaks o tax holidays na ating ipagkakaloob sa mga kumpanyang magtatayo doon sa loob ng economic zone sa Bulacan. Ngunit ang tanong, hindi ba marami ring tax benefit ito na hindi natin dapat pwedeng kalimutan? Ano to? Una, marami silang i-hire o kukunin mga supplier. Yung mga supplier na yan, siyempre magbabayad din ng buwis yan. Mga manggagawa, mga profesional na magtatrabaho sa kanila. Lahat yan, kikita ng sweldo, may kikitaing hanap buhay, at gagastos din sila sa mga kinita nila, at sa mga kanilang ginastos, meron din silang babayarang buwis doon. At pangatlo, wag nating kalimutan, napakahirap maghanap ng
mamumuhunan na handang tumaya at handang sumugal dahil napakalaki ng proyektong ito. Umaabot sa humigit kumulang 740 billion pesos. Billion po ito, hindi milyon. That's around 15 billion US dollars. So napakalaking puhunan ang gugugulin ng San Miguel para ipatayo itong airport na to. At walang kasiguraduhan na sila'y kikita agad sa mga unang taon o ilang taon nilang pagpapatakbo ng paliparan na yon. Kaya nga sila humihingi ng tax break para marami silang mahikayat na mga kumpanya at mga ngalakal at namumuhunan na magtayo doon at magamit yung kanilang paliparan. Katulad yan, yung tinatawag natin mga logistics hub, katulad ng mga UPS, DHL, FedEx o Federal Express na maaari nilang mahikayat kung meron tax incentive na maibibigay sa mga kumpanyang ito na magtayo roon. Kasi kung hindi, baka sa ibang bansa sila pumunta na maaari ding inaalok sila ng mga mas magaganda pang tax breaks o tax incentive. Katunayan yan, sa Estados Unidos, minsan ang mga state o yung mga probinsya nila ron, nag-aalok pa ng hindi lamang libreng paupa sa lupa at gamit sa lupa, mamumuhunan pa ang gobyerno para lamang mabigyan ng trabaho ang mga manggagawa sa kanilang lugar. Dito sa atin, mas lalo nating kailangan na manghikayat kasi napakahirap maghanap buhay sa Pilipinas kung hindi natin sila bibigyan ng insentibo. Walang pinag-iba yan kung sakaling ikaw man ay merong anak o merong kang kandidata para maging binibining Pilipinas o beauty queen, kinakailangan bihisan mo to, kinakailangan iayos mo yung buhok, paayos mo, kinakailangan make-upan mo, at kinakailangan pag-gymin mo para gumanda yung hubog ng katawan. Bakit mo ginagawa yon? Para nang sa ganon, magkaroon ng mas magandang pagkakataon na manalo yung iyong kandidata. Ganon din ito. Paano natin may hikayat yung mga pandaigdigang mga namumuhunan kung hindi natin sila bibigyan ng sapat na insentibo para nang sa ganon magtayo sila ng negosyo o mamuhunan sila sa ating bayan. Itong economic zone, isang paraan ito para mahikayat natin sila. Katunayan yan, napakarami nating economic zone sa buong bansa. Pero hirap na hirap din silang manghikayat ng mamumuhunan. Ngayong merong gustong mamuhunan at tumaya at humugal para na sa ganon ay makapagbigay ng mas maraming hanap buhay sa ating bansa, bakit kinakailangan natin silang pahirapan? Ang pamahalaan ba o gobyerno ay nariyan para pahirapan ang mga mamamayan at mga mamumuhunan o dapat ang pamahalaan at gobyerno ay maging kaakibat ng mga mamumuhunan at ng mga mamamayan para mas gumanda at umunlad ng kanilang kabuhayan? Yan ang isang katanungan na dapat sagutin ng ating mga namumuno at namamahala para maunawaan nila na napakahirap maghanap ng mamumuhunan ng ganito kalaki para na sa ganun makapagbigay ng maraming kabuhayan sa ating mga kababayan. Kaya dapat nating pag-isipan, kwentahin kung ang mawawala sa atin ay hindi ba natin mababawi na mas malaki sa ibang paraan kung bibigyan natin ng sapat na insentibo ang mga mamumuhunan sa kanilang mga itatayang puhunan sa ating bayan. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.